Hello mga mamis! Na-try nyo na ba to? Malunggay at kalamansi, dalawang sangkap lang na sobrang mabisa para sa ubo ng mga bata. Ayun yung ginagawa kong home remedy pag may ubo ang aming junior. Pinapainom ko lang siya niyan. Pipigaan mo lang yung malunggay and then papatakan mo ng kalamansi. After nyan, ipainom mo na. Tingnan nyo sa video kung ano mangyari sa kanya after niyang uminom. Ang bilis ng epekto mga mamis, labasan agad yung mga phlegm. Kaya grabe, believe talaga ako sa power ng moringa, also known as malunggay. Grabe guys, tingnan niyo siya, patawa-tawa pa siya, 'di ba? Tawa siya diyan, tapos mamaya, lasahan niyo na 'yon. Pero sobrang effective talaga niyan mga mommies, kaya try niyo lalo na sa mga modern nanay. Proven and tested na yan mga moms. Sana makatulong, kaya share ko lang din. Thank you for watching, good vibes, positivity!